Ani, ikaw na mag-ano dali, tanggali sa isa. Kita patuloy kami. Ano to? Galing kay tita to, I'm sure. Wow. Ersaw, tapioca pearls. Ba't yung video mo ba? Alam mo na. Alam, daily ko na. Kunti lang memory niya. Eh di, ipasa mo sa akin. Okay lang naman to. Ayusin mo na lang para maganda. Happy birthday tayo ah. Hindi nagpo-focus. Anong problema nito? Ha? This is everything. Yes. Wow. Ano ang laman nitong mga itong mga black na box? Tapos ito powder naman. Wow. Yaman ni mama. 3? Ano ito? Eyeliner? Oo, eye and lip liner. Black? Nakalagay lip Hindi lang kasi tayo hindi nagko-focus yun kapag ganyan ka din. Eyeliner din. Ito na yung sa kilay. Try mo ngayon. Wow. Let's open this now. Alright. And no, I'm almost done. Blusher. Okay, tapos na. Pipicturean ko na lang. Iyan naman na lang dito. Itayo mo na lang. Ay, paano picturean pa ni? Ito lang. I-stop ko muna bago ako makapag-picture. Oh. Lasukre. Wow. Ba't ang hirap ko? Akala ko tinanggal mo na yung tape. Oo, tinanggal ko. Jenna, 1, 2, ready? I-focus mo. Wow! Oh, ang galing! Ito yung hanju ko na sinasabi ko, men. Tapos yung tarts. My gosh, thank you! Wow, feel good! May nagbibenta. Paniya, hindi ko ma-focus. Ano ba naman to? Oh. Gagawin ko, luma na yun. Wala siyang pinapokus hanggang ngayon. Sorry, labo. Ito yung mga hanjuko cheese tapos cheese tart. Wow! Hanjuko cheesecake. Sorry, PG mode. And then the cheese tart. Ayusin natin, taba mo. Yan. Uy. Hey, why are you talking like that? Sorry. Okay. Rated PG, you know? Uchi. Tapat ka na? Sige, go na. Wow. Men, tikman mo, hindi ka pa nakatikim nito eh.
Bukas lang, ano na agad ah. Game, go, go, go! Okay. Pa rin? Ako pingin naman. Wala ka. Hindi pa! Dahap pala gaman. Ikaw naman. May isasama ko sa video to ah. Nabilisan mo. Hindi ko masyado type. Kanya-kanya lang yan. Kasi hindi ako kumakain ng pure eh. Parang yung luya. Talaga? Ayun ang mga tipo ko. Kaya pala tap na tap mo yan. Sino? Sir, ma'am. Kasi mukhang ginawa yun eh. Tama siya sino may gusto yun. Ulo! Pa! Nagdalo ka pa. Pagkit-LQ kayo. Pagkit-LQ ka na to. Tama LDR na kami.